Ching-A TV! Ngayon po ay birthday ng ating Ching-A TV, ang admin po ng Team Barkada. Happy birthday! Tagay! Kuya Arnel, tagay! So, today is your birthday. How I wish for you to have a happy day today. Huwag ka na mag-English. Ching-A TV, lalabs, happy birthday to you. May God bless you more and good health. That is very important, good health. May God bless to your channel, more friends, and more subscribers. Importante sa lahat, lalabs is good health. Exercise ka na. Naku, matigas ang ulo mo. And sana pagpalain tayo ng Panginoon. More cakes to blow. Ayan. Sis, happy birthday to you. Sana magustuhan mo yung hinanda ko para sa iyo. Mahirap, pero ginawa ko lang, ang gusto ko lang na masaya ka at matawa ka. At higit sa lahat, hindi ka makakapaniwala sa gagawin ko at hindi ka din makakapaniwala sa sarili mo na nagkaroon ka ng kaibigan na parang tanga. Happy birthday, Sis Ching! I love you! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Maring! Kaibigan mo ba yun si Beth? Oo, bakit? Birthday kasi ng kaibigan niyang si Ching-A TV. Talaga? May lechon na baboy? Meron? Baka may lechon. Bichay! Birthday daw ni Ching-A TV? Oo, birthday ni Ching. Bakit? May lechon baboy ba doon? Hingi ka, konti lang. Pati cake at saka cook. Hingi ng baboy? Kailan ka ba kumakain ng baboy, Bichay? Mukha mo nga dyan, parang ng baboy eh. Magtigil ka nga dyan. Tama po. Labas! Para lechon lang eh. Damot-damot. Lechon lang. Hi, Sis Ching! Ayan, happy birthday to you, Sisi. Ayan, I wish you all the best. I wish na sana lahat ng mga wishes mo in life is matupad. Ayan, thank you so much for being one of my admin in Dynamics Heart. Ayan, sana more years to come pa sa'yo, and I hope na always kang healthy and always happy. Ayan, happy birthday again, Sis Ching, from your founder Jessie M, and to all Dynamics Hearts. We love you. Sis Ching, happy birthday. May God bless you. Sana lahat ng desires of your heart ibigay sa'yo ng Lord, and lagi kami mag-iingat. Bilang founder ng Team Dynamics Love, andito na kami to support, and lagi kang sana gabayan ni Lord at ang mong pamilya, and sana lagi tayong safe sa nangyayari dito sa mundo. Sana lagi tayong safe, and just keep on praying na sana maging maayos na lahat, and basta enjoy mo lang ang birthday mo. May God bless you and stay safe. Hello, Ching! Binabati kita ng maligayang kaarawan at inasahan ko na mayroon ka magandang araw ngayon, at sana ang susunod na taon ay puno ka ng maraming pagpapala. So, maligayang kaarawan sa iyo, Ching! Bye! Hi sis! Happy birthday! Pala nag-intro to sis. Unang sa lahat, gusto
gusto ko magpasalamat sa lahat ng memories natin sa YT. Dahil isa ka sa mabait na tao, matulungin, at may malasakit sa kapwa. Masaya ako dahil nadagdagan na naman ng 1 taon yung edad mo, pero may slight lang nalulungkot ako dahil tumatanda ka na. Ayun. So, ang wish ko, good health for your family as well. Mag 1 million subscribers ka na sana. At tumagal pa tayo sa so, dami pa sana akong sasabihin sa'yo, pero sabi mo lang. So, hindi ko na lang yung message ko. Happy birthday once again, Ching-A TV, and thank you for everything. Sa pagtulong sa amin, sa Barkada, sa maraming salamat sa patience na binibigay mo araw-araw. Kasi, yun lang. Happy birthday. Cheers! Happy birthday! Wish you all the best and good health always. Corona. Always the best. Corona. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Admin Cheng. Woo! Saan ang pulutan? Saan ang inuman? Sisikoy. Happy birthday. Hello, mega love shoutout. Mega love shoutout sa ating lahat, lalo na sa ating birthday celebrant Ching-A TV. Ang aking pinakamalusog na pinsan na walang iba kundi ang maganda, mabait, at mapagbigay na si Ching-A TV. Yes. Nag-iisang Ching-A TV po yan. And I love you. Happy birthday. I miss you. I wish you all the best in life. I wish you all the best in life, lalo na sa iyong pamilya, sa iyong career as a YouTuber. Pagbutihin mo, pag-igihan mo, gumawa ng mga content na kaaya-aya sa mga viewer para balik-balikan nila ang iyong channel. Ayan. Wala na akong bang masasabi. God bless you and more power. Happy birthday, Admin Ching. May the God bless you always. Sana marami kang opportunity na dumating sa buhay mo. Sana marami kang mga bagay na darating sa buhay mo na magagawa. Kasama ang iyong pamilya. Thank you for being the part of Team Barkada. Sa tulong niyo ni Mentor Bet sa akin. Maraming salamat po sa inyong dalawa. And happy birthday sa inyo. Thank you! Hello po! Good morning, Auntie Ching Ching! This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Dahil birthday mo po ngayon, gusto po kitang batiin ng blessed and happy birthday po sa iyo. Wish ko po more birthday and more blessings to come and good health po. Nawa patuloy ka pong ingatan ng ating Panginoon at sampo ng inyong pamilya. Gusto ko na din po pasalamat sa lahat dahil nandiyan ka po lagi na lagi sumusuporta po sa amin. Salamat po. Nawa wag po kayo manawa na kami po suportahan, lalo na po kami mga small YouTuber, kagaya ko din po. Salamat po. Salamat sa lahat sa Team Barkada at sobrang blessed and thankful po kami dahil napabilang po kami sa Team Barkada. We try our best din po na makatulong din po sa iba gaya po ng ginagawa nyo. Nakaka-inspired lang po kasi. Kaya salamat po. Salamat ng marami. God bless always po. I love you, Lala Ching Ching. Hi everyone! Magandang araw po sa inyong lahat. Admin Ching, salamat for this opportunity to sending my short message to your birthday. Today is August 3, a special day. Happy birthday! I declare good health, wellness, and bright future.
ahead in Jesus' name. Kahit hindi tayo nagkita sa personal, sa GC lang, I really appreciate sa lahat. Sana maging maganda at tagumpay ang bagong taon ng iyong buhay. Dito lang po ako to sending my full support. God bless sa iyong family and more power to come to your birthday. Happy birthday. Maraming salamat. Hello, Auntie Ching. Happy birthday to you. May you have more birthdays to come. Stay safe and God bless you. More power to your channel and thanks for being a part of your Team Barkadas. Yun lang. Happy birthday and God bless you. Happy birthday, sis Ching-A TV. Yan, nagpapasalamat ako sa iyo kasi isa ka sa mga tumanggap sa akin sa Solid Team Barkadas. Maraming salamat sa iyo. Wish ko na maging good health ka lagi, sampo ng iyong buong pamilya. At maraming salamat sa lahat. Happy birthday sa iyo, sis. More birthdays to come and God bless. And good luck sa iyong YouTube channel. Happy birthday to you. Cheng, happy birthday. Wish you all the best, good health always, and more birthdays to celebrate. Thank you kasi naging admin kita. Mabait na admin. Sana lumaki pa ang iyong subscriber, more views,